ito ang DBS Delta Broadcasting System d W X I himpilan ng mabuting balita himpilan pinagpala okay. Where ang himpilan ng DWX ay aktibong kasapi sa KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Oras sa ating himpilan, dako ng Makati City, tatlong minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Magandang-magandang hapon, pagbati po ng programang Daily Bread Afternoon Edition ngayong pong araw ng Miyerkules, April 3. Ano po, at uh, napaka-bilis ng panahon, no? Abril na. At uh, tayo po ay minsan pa magkakasama-sama sa programang ito na ang layon po natin ay magnilay ng mga salita po ng Diyos. Makakasama niyo po sa programa, Brother Dennis Frias po, kasama po natin. Ang iyong kapatid, your partner, Brother Ed Benistars po. Ayan. At syempre kasama natin sa technical side, Sister Nelly Kanyalita. Ayan. So magandang magandang hapon po sa mga kapatid natin. Syempre sa ating pinakamamal na punong lingkod, Brother Mike, magandang hapon po, Sister Belen, at sa inyo pong buong pamilya. At syempre sa iyo, Brother Ed, magandang hapon. Magandang hapon sa iyo ang lahat. Mm sa inyong may bahay. <laughs> <at> sa <laughs> mga anak mo, oh, okay, naalala na ko yung uh -oh. tayo ay nasa, nasa Kumain <laughs> tayo ng ano, uh -oh. Peking Duck. No? Peking Duck. Talaga na naman. Parang kailan lang, ano, uh -oh. pero... Talagang 'yan nang ano eh, naiiwan eh, sa mga nakaraan yung parang ano uh -oh. yung tatak ng mga nangyayari mga uh -oh. ala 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 no kaya hindi ko makalimutan 'yan. <laughs> <laughs> uh Oo. -oh. Ayan, siyempre, sa biyaya po yan ng Panginoon. No? Yes. Siyempre, sa lahat mm -hmm. din natin mga nakasama sa sa panahon, no? Mm -hmm. Brother, Ed, napakarami na rin natin mga kapatiran na puntahan. Hindi lamang siyempre sa ibang bansa, oh. kundi sa mga probinsya ng na mga nakasama yes. so, natin. Ayan. At sa lahat po ng ating mga listeners, over the WXI Radio, magandang hapon po. Mm -hmm. uh, tayo po ipangunahan eh, Ed, sa ating pong, uh, pangbungad na panalangin. Tayo po ay, ano man ang inyong ginagawa sa inyong tahanan, kayo ay tayo ay manalangin sa Panginoon. O dakilang Diyos Ama, ikaw ang aming Diyos sa amin sinasamba pinupuri sa lahat ng panahon, simula sa paggabata hanggang sa ngayon. Panginoon, naparito kami sa radyo upang makinig sa iyong masalita. Turuan mo kami magsabuhay nito. Turuan mo kami maisakatuparan namin lahat ang, yung, ang aming marinig sa iyo. Panginoon, Naparito kami para ikaw ay pakinggan ng iyong mga salita. Naniniwala kami na kami ay nagkasala sa iyo simula noon hanggang sa ngayon. Kaya naman, Panginoon, para marinig namin ang iyong mga salita, linisin mo kami ganap para bagang hindi namin ginawa. Kung kaya, Panginoon, ngayon pa lamang, nagpapasalamat na kami sapagat ipinagkaloban sa amin ang aming pong sarili, ang iyong mga salita, ang iyong mga pagpapala sa amin. Sa pangalan ni Jesus, sa nga'l nama ng anak at ng Espiritu Santo. Amen, Amen. and Amen. Thank <laughs> you. sa awitin pong yan ay hudyat upang tayo po ay magsimula ng ating uh, pagninilay sa hapong pong ito mga kapatid. Ano? At uh, ang atin pong ebanghelyo no, para sa araw na ito ihango po sa ebanghelyo po ni San Lucas. <laughs> ang kabanata po ay uh, apat mga talata po naman ay tatlo hanggang 35. At, at ganito po ang sinasabi, Nang araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emaus. Isang nayon na may labing isang kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila mga pangyayari at habang sila'y nag-uusap, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Ngunit siya'y hindi nila nakilala na para bang natatakpan ang kanilang mga mata. Tinanong sila ni Jesus, Ano ba ang pinag-uusapan ninyo? Tumigil silang nalulumbay at sinabi ng isa sa kanila na nagngangalang Cleopas, Ikaw lamang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakaalam ng mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon. Anong mga pangyayari? Tanong niya. Sumagot sila tungkol kay Jesus na taga Nazareth, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay. At siya'y pinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Di lamang iyan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalitan ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw silang isang pangitain. Mga anghel nagsasabing si Jesus ay buhay. Pumunta rin sa libingan ng ilan sa mga kasama namin at ganoon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, Kay ninyo, kay kukubad ninyong maniwala sa lahat ng sinasabi ng mga propeta. Di ba kailangan ng Kristo ay magtiis ng lahat ng ito? bago siya pumasok sa kanyang kalwalhatian at ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi ng kasulatan tungkol sa kanya simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglakad, ngunit siya ay pinigil nila. Tumuli ka muna rito sa amin. Palubog na ang araw at dumidilim na, sabi nila. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat sa Diyos at pagkatapos pinagpirapiraso niya iyon at ibinigay sa kanila. Noon, nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus. Subalit, siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Nasabi nila sa isa't isa, kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem at narat na nilang nagkakatipon doon ang labing isa at ang ibang mga kasama nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, Totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon at sinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Yesus nang paghati-hatiin ito ang tinapay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoong Heso Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ayan, pinabalikan natin sa panahong ito pagkatapos po ng uh, unang linggo ng muling pagkabuhay. No? At sa darating na linggo, ay eh, yung istorya naman tungkol sa pagpapakita mm -hmm. ng panginoon sa mga alagad habang sila nagtatago mm -hmm. dahil sa kanilang takot. Takot. Mm -hmm. o, ito naman eh kasi lahat ng emosyon, Brother Ed, parang lumalabas na dito eh. Mm -hmm. Dahil nga siyempre, ang mga expectations nitong mga kasama ng panginoon. Grabe. Eh taliwas doon sa nangyari. Marahil maging yung kanilang mga uh, ginagawa, eh, no, ay nagpapakita nang kanilang mm. panghihina. Kasi nga dito isa sa mga katagang binitiwan nila ay eh, siya pa naman yung inaasahan. Inaasa inaasahan natin. So talagang makikita natin dito mm. na bagamat may mga nagbalita na tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoon, pero hindi pa rin ano, lubos yung kanilang paniniwala na ito nga ay nangyari. Mm. Kaya nga pinag-uusapan dito sa sa ating binasa ngayon ay tungkol sa dalawa di ba mm -hmm. Pero ang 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 uh, aki nakita dito hindi niya kilala <laughs> ang Panginoon mm -hmm. habang nagsasalita habang yung dalawa ay papunta ng imahos mm -hmm. Yan dapat uh, sinabayan siya ng Panginoon kaya dito sa ating, sa ating binasa Lagi pa lang nakasubaybay ang Panginoon sa atin. Mm. Kahit ano ang ating ginagawa, walang, hindi makakalusot ang bawat isa sa atin sa sino sinusubaybayan tayo ng Panginoon. Dito, ang ibig sabihin dito ay sinusubaybayan. Kasi yung dalawang dalawang alagad ng Kriso ay talagang uh, hindi sila makapaniwala kung bakit namatay o muling nabuhay mm. ang Panginoon maraming mga ano dito eh yung katulad ng sinabi mo actually, isa din sa mga parang oh. tanong ko din yan eh you no know? oh. paano ang isang kasama nila sa loob ng ng tatlong taon oh. no? tatlong taon na, nangaral si Jesus kasama nila oh. tapos hindi nila hindi nila wala <laughs> so ibig sabihin talagang may merong ano may pagbabago hmm. no at itong kanilang paglalakad ay eh, unang-una ito'y paglalakad ng panghihina eh. Oh, nalulumbay. Oh, yeah. paglalakad ng uh, kawalan ng pag-asa. Minsan tayo tumatahak din tayo sa ganyang lakbayin. <laughs> Dread 'no. Pero merong significance din dito kasi naalala ko nga ito during this time kasi nung nandun tayo sa Israel eh tinignan ko itong ano eh yung pagtahak dun sa 11 kilometers yan papuntang Emmaus. At actually sa akulis, mga pilgrimage site doon, meron silang mga lugar na hindi lang isa yung ano, yung lugar. Kasi meron silang mga lugar na talagang tiyak, no, na sinasabing yun yung lugar na pinangyarihan. Meron naman sinasabi silang eh itong lugar na ito, no, katulad din bawa na lang yung bundok ng pagbabagong anyo. Yung iba, oh. sinasabi nila sa Mount Hermon. <clears throat> Yung iba naman sinasabi nila sa Mount Tabor. No? Tabor, oh. So may mga lugar na kung saan ay mm -hmm. uh, pinatutungkulan na ito nakatitiyak sila at may mga lugar naman sinasabi baka dito o baka dito. No? So ito ay labing isang <coughs> kilometro, parang walk of faith ito, Brother Ed. Eh. Oo, Kasi mo. 11 kilometers yung, yung, ano, yung mula doon sa PICC. Kaya lang syempre yung ngayon medyo malayo-layo. Pero alam mo, <laughs> sa, sinasabi niya, bakit uh -huh. anya lumayo? But, <laughs> uh, ang ang sagot ko na ang sagot ko sa kanila, uh -oh. kaya nga tinawag itong walk of faith. Uh -oh. Kahit uh, gaano kalayo yan, pag ikaw ay nakapunta, nakatapos na ng paglalakad, hindi uh -oh. sabihin talagang nasa puso mo ang Panginoong Isus. Uh -oh. uh -oh. Because you walk of faith yan. Uh -oh. Kaya nga dito, <laughs> sinasabi din natin, pag mag-isa ka kasing naglalakad, uh -oh. ang, hi ang, ang hirap, hirap eh. Po. Pero kapag may kakwentuhan ka, Nawawala. Nawawala. So, so dito, eh, ang hirap kasi, depende din sa kakwentuhan mo, oh, Brother Ed. Oh. Eh. Merong, Interesting. Oh, yeah. merong, merong kwentuhan na nakaka-encourage. Meron din mga kwentuhan na nakaka-discourage. Oh. Di ba? Eh, sabi nga nila, eh, ano daw eh, uh, misery loves comfort. <laughs> Minsan, nagahanap ka nong ano oh. eh, kakwentuhan yung pareho ng karanasan mo eh. Tapos magkasabay pa kayo. Kaya itong si Cleopas at saka yung kanilang kasama, eh ang kwentuhan nila tungkol sa ano eh, discouragement eh. Pero ito na nga eh kanina tinatanong mo ako eh, ano bang itsura ng Panginoon doon sa kanyang glory glorified state kasi. So siyempre alam natin na muli siyang nabuhay. At uh, tayo din ano pagdating ng ano bang kaya ang magiging itsura natin pagdating yeah. sa kaluwalhatian kasi naalala ko meron kaming trabador noon kasi yung lolo ko merong welding shop eh, uh -oh. eh meron kaming mekaniko doon na talaga naman kapag nakita mo laging punong-puno ng grasa palagi yung uh -oh. ano yung kasi kanyang, nagagawa. yung katawan oo, ano. o, talagang tapos biniro nung isang kasama niya sabi niya pagdating sa langit sabi niya mekaniko ka pa rin <laughs> <laughs> so galit na galit siya kasi nga eh tayo ang expectations natin ang ang langit ay lugar ng kaganapan eh. uh -oh. it, it, is a place of perfection kaya nung makita nila ang mm. Panginoon talagang Dili na mawari kung Sino eh, di ba? Minsan napagkamalan siyang anghel, oh. minsan napagkamalan oh. siyang hardinero, hardinero, hardinero na. Eh, isa niyo po nilagay yung ano, yung bangkay, eti, Turo niyo sa amin, kukunin mm -hmm. namin. Eh dito naman. Hindi eh. Na no? hindi. Hindi Actually, ang ang sabi pa nila dito, ikaw lang yata ang dayuhan. Oh. Dayuhan. So, sabi <laughs> Sabi ng tingin sa kanya, foreigner siya. Foreignero. So iba yung ano, iba, iba yung aura talaga. niya, iba, iba yung aura niya. Oo. oo. Pero ang madalit sabi dito na sinamahan sila sa paglalakad. Kasi may mga istorya sa Ebanghelyo, Brother Ed, ng mga kapatid, na talagang binibigyan ng emphasis. Itong sabihin na natin, perfect timing. Mm -hmm. Di ba yung perfect timing? Kung kailan talaga na kailangan-kailangan ng Panginoon, bigla na lang makikita natin nandun siya sa eksena. Alam mo, Brother Dennis, itong... Uh... Makikinig, kung ikaw ay nakikinig ng salita ng Diyos. uh, first time ko lang makinig. Kinakailangan pala magkaroon ka ng, sabihin, tinatanong mo sa Panginoon na ang third person ay magpaliwanag sa iyo. Kaya sinabi mo kanina na parang si, di ba, nang matay siya, 33. Tapos, parang 18 anos siya. Bata na eh. Bata na. <laughs> yeah. Kasi, glorified body. Pag sinabing glorified body, ayun sa ating pag-aaral, pag sinabing glorified body ka, bumabata ka. Yeah. Bumabata ka. Mm -hmm. Sa dati mong anyo, kung mm -hmm. namatay ka ng 65 o 67, 68, Sabihin, pag, pagbalik pag, mo, pagbalik mo Bataan. bata ka na. <laughs> Glorified <laughs> body na. oh at siyempre, ang, ka ang pinaka-estado niyan, kasi alam natin, nung unang likhain ng tao, uh -huh. ano na siya eh, nasa matured state yeah, siya eh. nasa uh -huh. perfect state siya eh. 33. Oo. Yung, yung si Adan. Ah, si Adan. So, si Adan, uh uh siya na walang sana, perfecto talaga. Uh -huh. So, talagang ang itsura niya talaga, nasa perfect form. Perfect form. Kaya lang, dahil na nagkasala siya, naging corruptible siya eh, uh, yung tumanda 'di ba? humina hanggang sa eventually patay namatay no. Kaya pala mm. sa amin bilang isang artist, bilang mangukit, uh -oh. okay, pag-usapan natin may ibatayo. Uh -oh. Pag sinabi ng perfection, guwapo talaga sa bata pa. Uh Oo. -oh. Sabi mga pag nagkasala ka, kin na corrupt ng iyong sarili. Uh -oh. Kaya tumanda ka bigla. Uh -oh. Kaya uh, magkaiba yung kinurap na siya. dapat ang ukit mo niyan ay matanda na si si Adan. <laughs> Doon una, perfect balang. Oo. Larawan uh, ng ano? Larawan siya. Di, ano. di ba meron yung uh, eh wala lang kung ano 'yan <coughs> ah, <di> ako magkakamali. <coughs> yung nagpainting ng ano ng ng Last Supper. Speaking uh, ng mga artist, hindi uh, ko alam kung si Leonardo da Vinci, uh. di ba? Tapos naghanap siya ng ano yung yung painting na yun hindi agad-agad na, na ano eh nabuo. Eh. Uh, So naghanap muna siya muna ng kamukha ng Panginoon yung sa kanyang sa kanyang imahinasyon mm -hmm. eh so pinainting niya yung Jesus, di ba? Yes. So talagang ano, talagang kamukha mm -hmm. talaga. Di ba ganyan talaga pag naghahanap ng ano, ng mga modelo, kailangan talaga yung kukunin yes. mo, yung talagang kamukha kamuka, kamuka. Uh, Ngayon, nung natapos na, isa na lang yung ano, yung ipa-painting. Si, si Judas na lang, si no, sabi dun sa story, naghanap siya. Tapos nakasumpong naman siya. Tapos, ang laking gulat niya na yung nakuha niyang model, sabi, sabi sa kanya, nakarating na ako dito eh. Sabi niya, naipinta mo na ako eh. Sabi niya, ha? Eh, parang ngayon lang kita nakita. Hindi naman kita nakita Tapos, itinuro niya. Sabi, ito ako, pinainting mo. <laughs> ano, sabi, anong nangyari sa Ibig sabihin, nung pininting kita noon, ikaw yung modelo para sa modelo ng Panginoon eh, Jesus Christ eh. Eh, bakit ngayon nagkaganyan yung ano mo, yung itsura mo? Tapos kinuwento niya na yung sa panahon pala noon, after noon, na ano siya, nalulong siya sa kasalanan. Siya, uh, tapos nakulong siya, tapos uh, nagdusa uh, siya. ano, At saka lang nakita niya yung pagbaba. Kaya sinasabi natin, minsan ng anyo, uh, kapag ang, ang tao talagang makikita mo yan, kapag uh, uh, masayahin ang buhay niyan, di ba? Kapag, siya. Di, ba? Di, oo, di ba? Diba? Kahit nag-iidad na yan, yung itsura niya, nandun pa rin yung ano eh, yung uh, eh, di ba? Pero kapag ang tao, Diba, yung nabubuhay ka sa ano, sa kasalangan, biglang nagbabago din yung itsura kaya kaya siguro pagdating sa pelikula, iba yung itsura ng bida, iba iba yung itsura ng kontrabida. Hindi ba? Oo. Kaya dito, speaking of yung ano, yung yung imahin o yung wangis ng panginoon, talagang namakita nila ang muka dayuhan. Ang muka iba. So hindi na nakilala so habang sila ay naglalakad, so yes ang ginawa nila brother Ed eh, nag nagano sila nag impart sila nitong event na nangyari Siyempre, ito yung ginunita natin noong nakaraang mahal na araw na kinuwento nila yung tungkol sa Panginoon na ang mga expectations nga nila is i-overthrow yung uh, ano yung pananakop ng Roma pagkatapos eh ganun din syempre yung ah uh, pang aalipin ng ng hari nila noon si Herodes, oh. di ba? Mm -hmm. Na meron din siyempre, yung connivance yan together with the high priest and the scribes, di ba, yeah. na galit sa pangingumbanga nagkampi-kampi sila eh. At uh, ginamit nila yung issue para din ang, ang Roma ay ano, magparusa. Uh, mm -hmm. Kasi ang ang parusa sa mga ano sa mga Israelita kapag nagkasala, babatuhin. Eh hanggang sa mamatay sa Roma iba? Sa Roma at eh, lang ibibitin ka sa ano. So talagang itong parusa na ito eh, hindi naman ito ang parusa ng ano <laughs> ng mga sa, Hudyo. Sa, sabi na nabasa ko, mm. the worst pinaka worst pala yeah. mm -hmm. ng kasalanan mo sa sa Roma o sa batas nila uh -huh. ibibitin ka sa krus. Oo. Uh -huh. Kaya ang Galatians ang sabi doon um, cursed is the man who is hung from a tree. Yeah, um, so talagang ito ay larawan o anyo yeah. ng sumpa. Kaya talagang minsan hindi mo nga maiisip Brother Ed no itong sinapit ng Panginoon dahil sa atin, dahil yeah. sa ating mga pagkakasala yes. eh binatanya itong ano, itong hirap na ito. Alam mo uh, iniisip ko sa sarili ko kung bakit sinabi ng Panginoon na pangatlong araw siya ay muling mabubuhay. Mm. Pero hindi pa rin siya nakilala. Mm. Sabagat hindi naniwala ang mga apostol ng Panginoon mm. na siya ay ibibitin sa krus, siya ay mamanday sa krus. Mm. At uh, ibig sabihin, uh, pagdating ng araw ay dapat mabuhay si Jesus sa kalbario. Mm. -hmm. Ang ang ano nga doon 'di ba yung sa Isaiah 53 'yun eh. Ah, uh -huh. uh, yung sabi doon he was pierced, no? Uh -huh. For our transgression, sabi yes. doon. Mm -hmm. Siya ay hindi lang basta pinako, hinagupit. So at uh, itong mga alagad na ito na nagkwekwentuhan actually, wala hindi sila ay witness eh. Uh -huh. Kasi ang ay witness lang doon yung mga babae uh -huh. at saka si ano, si San Juan lang. So sila nakikibalita lang sila dahil ayaw nga nilang mag-expose. Natatakot siya. Natatakot. Natatakot. so ang balit si ang, ang ang balitang narinig nila eh waring ganito eh. Grabe yung ano, yung parusang tinanggap. Halos hindi mo na siya makilala. Talagang bugbog, tapos talaga yung mukha niya, 'di ba? Yung yung mga hagupit na dinanas niya, halos talagang butot balat yung dugo ang katawan. Oo. Siyempre, minsan pag in-imagine mo, grabe naman yun. <coughs> yung nangyari na yun, ano, eh, wala namang ginawa masama yung tao na yun. Eh. Uh, Sabi nung, nung ano, wala namang ginawa masama yan eh. Hindi da dapat siya... You know? Sinabi ng dalawa, Oo. dapat ikaw. I, i yung taong yan walang walang, walang ginawang niya <laughs> Pero, <laughs> grabe yung ano yung ibig sabihin ang, ang, ang ano ano kasi nag nagtoka ko brother ed nung ano recently uh. eh, ang ang aking ano yung ano uh, yung pang-anim Uh -huh. yung ano it is finished. Oh uh -huh. uh, yung it is finished tinignan ko yun kasi may nagbigay sa akin ng t-shirt na ano na tetelestai no? at uh, written siya sa English at saka doon uh -huh. sa Greek. Ngayon tinanong ko si Brother Rapi sabi ko manong ano ba yung ibig sabihin ng tetelestai. So sinabi niya sa akin ang, ang meaning niya is it is finished. Tapos tetelestai, Nung ibinigay sa akin do sa seven last words yung aking ano yung aking topic. topic. Sabi niya ang topic mo it is finished. Eh. So tinignan ko siya. So sa ano sa wikang Latin ano siya eh consumatum est. Uh -uh. It is it is it consummated. Is ibig sabihin kung ano yung hinihingi ng batas, ano na eh uh, ano na natugunan, o, natugunan na. Oo. Na na. Tapos yung tetelestai, sabi doon may tatlong ano, may tatlong uh, terminology or o, Ibig sabihin. Oo, na katulad ng halimbawa, sabi <clears throat> pag paghalimbawa sa business o sa accounting ang tetelestai is kapag yung utang mo na fully paid mo na, lalagyan na ng tetelestai. It means it is consummated. Tapos pagdating naman daw sa jud judiciary, halimbawa binigyan ka ng sentensyang 15 years. Pag na, ano na, man na yun, mo na yun, tapos mo na, tetelestai na. So yun naman sa judiciary. Ibig sabihin, yung sentence mo is fully, fully served. So hindi ka na po pwedeng kasuhan pa. Kasi inano mo na eh. Diba yung meron. Ano yeah. ba yung term sa sa judiciary double jeopardy? Uh -oh. Yung hindi ka po pwedeng hatulan sa isang uh -oh. kaso Some... na pareho. So dahil tayo yung tayo yung ano yung, nasasakdal, eh ang ginawa ng Panginoon siya yung nagtanggap ng parusa para sa atin. Tinubos tayo. Oh, so ang, ang ang pwede na lang gawin ng kaaway sa atin, linlangin tayo na. Hindi pa, di ba? uh Eh samantalang fully paid na eh. Sa accounting, sabi it is fully paid. Tetelestay. Sa judiciary, consummatum is the sentence is fully served. Tapos na. Ah, grabe pa nga yung, uh -oh. di ba? Kasi ako sa tanang buhay ko din, nakita ko naman yung iba. Although may, may mga instances na i, ano, yung death penalty, di ba? Yung lethal injection o no, mga ano. Pero ano pa nga yun sabi nila meron tinatawag na merong humanitary ano eh. Kasi hindi mo na mararamdaman yun eh. Isang pak, gano'n lang, di ba? Katulad uh -oh. nung, yung ano, electric chair, di ba? Pag inoriente ka, isang kuryente lang, tapos um, na. Some... Yung little injection, pag pumasok na yung gamot, tapos na. Sa ibang bansa naman yung isang bala lang, di ba? Pang. Tapos na. Eh ito, grabe, hinahagupit na, tapos maghapon na nakabilad sa ano, nakahubad, humiliated, di ba? Pero ayaw-ayaw nang mga disciple na mangyari ito sa kanya. Eh hindi nga yun. kaya nga sabi mo nga, iba ang expectation. Iba ang, kaya si si Judas, di ba? As ah, si, si Peter. Uh -huh. Nung sinabi ni yeah, Jesus yeah, ito, oh, ini-expose niya ito, sabi niya, the Son of Man, sabi, will, handed, will be handed over to sinners. Sabi niya, they will crucify. Sabi niya, hindi, hindi pwede, di, pwede, di, pwede di, ah. yan. So, sabihin, sa kanilang, sa kanilang expectation, wala yan. Ako nga, meron akong isang ano din eh. Kasi sa kanilang mga alagad, si Judas, iba, iba yung ano din niya eh. Yung, kumbaga, parang category niya dito sa mga fishermen. Kasi kaya siya, inanohan sa pananalapi eh. May alam siya. 'Di diba? So, ang, ang isa sa mga ano ko din diyan is gusto niyang makita kung ano yung mangyayari kapag si Jesus ay humarap na sa mga taga-Roma. Na ang ang inaano niya, baka ito na yung pagkakataon na i-overthrow yung ano, yung empire ng Roma dito sa Israel ipapakita na ni Jesus yung kanyang sinasabing paghahari. Mm -hmm. At syempre, si Jesus, katulad nung dalawang alagad na nagtatalo dahil gusto nila ng upuan sa kaliwat-kanan. Kaliwat-kanan. Yung uh, uh, anak niya, magkabati <laughs> dyan, diba? si Juan. Eh kasi iniisip ko naman, <laughs> kapag naging hari si Jesus, ano yung pwesto niya, ano? ni ano Judas? Uh -oh. Syempre, eh, dahil sa pinansya eh. Pinansya. The pinansya. minister of pinansya. So, mas maano yun. Dahil ayon dun sa minsan nangyari dun sa pagbasag ng pabango. Di ba oh, sinabi dun na di naman siya no. talaga nagmamalasakit dun sa ano eh, sa mahirap eh. Kaya lang kasi nangungupit sa dun sa kabangyaman. So oh. ibig sabihin may ibang talaga din yung motive yes. niya. Pero yung expectation niya, makita niya na ang Panginoon hindi lumaban. Di ba? Tapos na nalaman niya na yung Panginoon hinahagupit na. sa eh, ng gano'n. Nagbagong loob din siya eh. Gusto niyang ibalik yung ano, yung pera oo, siguro yung 30, na, oh, na ano siya silver. na convict na siya tapos mm -hmm. hindi tama tong ginawa ko ano kaya lang nung dumating siya <clears throat> doon hindi naman siya tinanggap din ng mga kausap niya eh kasi iba yung expectation ni ni Judas Iba. <laughs> pera mas malaki mas malaki. mas malaking posisyon yung position. iba is, yung iba position yung iba is that di ba oo kasi inaano lang natin ito. Um Dama. kasi nagkaroon siya ng ano Dango, eh. lang na niya na. hindi nagkaroon siya ng ano ng change of heart. Hmm. Tapos ang ang ginawa ng ano sabi nila hindi natin pwedeng tanggapin itong pera na ito kasi blood oh. money ito eh. Dama. Dama. Diba? Dama. Parang sa kanila, Dama. ano na 'yun, marumi na yun. Dama. Pag kinuha natin 'yan baka gumihipat sa atin 'yun, no? Kaya ang ginawa nila, ibinili nila ng lote 'yun. 'Yun yung ano, yung yung tigmak ng dugo yun yung lote na kung saan pagpupunta ka sa Israel, ang lote ni Judas doon yung ano, yung dung gate sa may dung gate. Uh, lugar na tapunan ng mga dumi ng mga hayop. Yun yung lugar na yun. At yung lugar na yun, sinasabi nga natin, walang tumutubo. Patay talaga yung lugar. Walang tumutubo. Uh -huh. Oo, hanggang ngayon. Kasi yun yung lugar na pinag, ano, niya eh, pinagbitinan niya nung nagpakamatay siya. At sabi doon ay, di ba, sumambulat yung ano niya doon. At, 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 yun yung ano, nakita natin kung paano na itong ginawa din niya at dumating sa kanya yung conviction at nagbagong loob din siya. Eh. Yeah. kaya lang, hindi na siya naghintay na muling mabuhay ang Panginoon para sana i-ano siya, no? i-restore siya katulad ni Peter. Pero ganun pa man. Ang alam ko, mm. Um, brother Dennis. Uh -oh. Ang alam ko, Pagkatapos niyang mabuhay magsakripisyo at mamatay. Uh -oh. Lahat ng kasalanan natin ay pinatawad ng panahon. 'Yun ang nga ang ano eh, uh -huh. 'di ba kasi eh, nga, hindi na hinintay. Tama ang sabi hindi mo. Hindi natin masukat kasi yung ano eh, uh -huh. yung uh, generosity ng grace at saka ng mercy ng Diyos eh. Uh -huh. Naalala ko nga minsan sinabi sa atin ni Bishop, sabi, hindi natin din po uh -huh. pwedeng husgahan o hatulan, no? Katulad nito, yung mga motibot interest, siyempre naglalabasa mm -hmm. na eh. Kasi during the time nung last supper, sinabi na ng Panginoon, may isa sa inyo magtatra magtatrader sa akin eh, no? pagkakanulo ako. At eh, ang sabi nga doon, nung kinuha niya yung tinapay, pumasok si Satanas sa kanya eh. Di ba? So kaya yun ang naging pinto din ng kaaway para, kasi ang, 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 ano, alam mo itong ano, yung misteryo nitong ano, nung ginawa ng Panginoon. Sa Biblia sinasabi kahit na 'yung mga anghel naghihintay. Ano ba 'tong mangyayari na 'to? Ano ba 'tong oh. Eh mat maging 'yong kaaway hindi naman din niya alam eh. Hmm. Ang akala niya, ito na ang pagkakataon natin, no? Pasukin natin si Pedro, pasukin natin itong hmm. si Judas, tapos ipahamak natin itong ano, itong nagpo-proclaim na misaya na anak hmm. ng Diyos. So, uh, nung makita na nilang nangyayari na ito, hindi nila alam talaga kung ano 'yung gagawin ng Diyos, pero hmm nung namatay ang Panginoon at ang lahat ng mga tao doon, di ba? Kinukot siya siya. At ang hinihintay nila, sabi nila, hintayin natin. Tinatawag niya si Elias, eh, baka bababa si Elias. Di ba? So, lahat na yung mga, may kanya-kanyang mga expectations. Tapos ang sabi pa nga ng iba, bumaba ka lang dyan. Sabi nila, maniniwala. Di ba sabi niya, I ikaw yung nagsabi ng mm ipagkikiba mo ang templong. Oh. sa tatlong araw. Uh, sa tatlong araw ay itatayo mo muli. Oo. Oh. Siguro tayo din, Brother Ed, mga kapatid, oh. no? Sa loob ng tatlong taon, na nakita natin bumuhay sa ng patay. May mga tao, nagtatawa na na nga eh. eh patay na eh. Di ba? Binuhay niya, di ba? Yung, yung bata. ah, ganon din yung ano, ng alipin ng kapitang Romano. Ah binuhay niya din si Lazaro. Si Lazaro, 'di ba? Ako... Tapos yung mga nakadilat na mga bulag, yung mga pipi, mga lumpo. Si Bertbejo, An, 'di ba? Ang daming ginawa niya. Kaya itong itong mga tao nakapaligid sa kanya, so kayang-kaya niya 'yan. 'No? Ah. Ah, Palagi ko, ito na, ano? Ito na. Ito na yung panahon. Pagdating doon, nakita nila ginu ginugulpi na eh. <laughs> Kasi para malaman ng mga tao, 'yan ang plano ng ama. Oo. Sa Isaiah 53 na mga kapatid, kung babasahin natin, no. doon nakalagay yon. Kaya nga pati ang mga Hudyo sabi, merong panahon na itinago talaga itong Isaiah 53. So ngayon, inire-reveal nila kasi oh. yung mga tao din, ang hindi sila naniniwala na yung Messiah kinakailangan mag-suffer. Eh. Oh. Kaya dito makikita natin ang Panginoong Yesus habang naglalakad suffer. sila, pinapaliwanag niya. Ang sabi nga di ba, kaya hangal nyo. Sabi uh -huh. anong napaka ano ninyo, kupad ninyong <laughs> tanggapin itong mga sinasabi ng mga propeta. Kasi nga mga kapatid tayo din bilang bilang tao. Brother ed, ang isip naman natin, hindi naman lalampas dun sa kaya lang nating unawain. Tama. Dahil una-una pag sinabi mong patay na muling nabuhay, wala naman sa ano natin 'yan eh, 'di ba? Kasi meron ginagawa pang ang comedy yan yung nasa atoll, tapos biglang bumangon at yung mga tao. Kasi hindi hindi ay na may ganun, no? Although may mga instances na alam natin may mga tao na sinasabi na oh namatay na to ng ilang ano, ilang saglit tapos na nabuhay naman muli, may mga near death experience. Pero ito patay na talaga eh. Di ba? Kaya ang, ang ano nila is ilang araw ba para mapatunayan ng isang tao ay talagang patay na. So nakita natin si Lazaro ng apat na araw eh. So ang Panginoon, tatlong araw, ibig sabihin talagang wala na. Wala na. Kasi na. Na naalala natin di ba nung ano siya? Yung... Oh, dapat sinapsak. ba, babaliin kasi yung ano niya eh. Yung, Pero hindi, hindi na binali. Oo, kasi ang sabi ng ano, sabi sa kasulatan nga, thou shall not break any bone in his body. Ngayon nung, yung dalawang magnanakaw, Dala binali na nila binali. eh. Nung uh, akma na siya ibabaliin, sabi na di patay na eh. So para lang makasiguro sinibat sa tagiliran. Uh -huh. Di ba? tapos yung tubig, tubig at dugo. Eh sinasabi pa nga na yung isang ano mm. doon na sumibat eh, nalagyan ng ano ng, di ba? Tapos na Oo. Tapos may may tinanggap siya na parang himala, no? Tapos siya yung nagsabi na tunay na ito tunay, ay anak, anak, ng, anak Diyos. ng Diyos. Oo. So kaya yun yung yung mga pangyari. Ito pinapaliwanag ng Panginoon sa kanila kung bakit. Kasi nga uh, ito ito din yung kaninang inaano ko dito, brother at ng mga kapatid. Minsan alam na natin. Uh -uh. Kaya lang ang problema, hindi tayo makapaniwala eh, Kasi hindi natin kayang maunawaan. Kaya sinabi ko sa mga kanina sa mga prayer meeting, hmm. lahat tayo ay makakapaginig ng salita. Pero kung gusto mong malaman ang salita, hingin mo sa third person, sa no. Holy Spirit. Sabagat, no. yung, yung mga jiblo, Mhm. Uh -huh. Sa sila nakapagdingkod sa Panginoon nung sila ay uh -huh. eh, eh, tumanggap sila ng Espiritu Santo sa kanilang katawan. Oo, tinanggap. Meron na ako narinig. Eh. <coughs> Parang isang ano din, isang commentary uh -huh. din. Ang sabi niya, Jesus, sabi the Holy Spirit is Jesus Christ unlimited. Yeah. Kasi sa incarnation, kung sa, kung saan nandoon yung kanyang pagiging tao, uh -huh. dun lang siya eh. Kaya lang nung dumating na yung presensya ng Diyos sa atin, yung sinugo ng Panginoon sa Kristo, hindi na siya limited lang sa isang lugar eh. Nasa lahat ng tao siya eh. Kaya nga ang tawag nga sa atin is mga Kristiyano eh. mm -hmm. uh, Bahagi din ng pangako ng Panginoon, nang sabi niya on the last days I will pour out my spirit on all flesh no doon sa aklat mm -hmm. ni Propeta Joel, 'di ba, yung dispensation of the Holy Spirit. At katulad din 'yan ng uh, paanyaya ni Jesus sa John chapter 7 no. At mm -hmm. uh, sabi niya kung sino man sa inyo na nauuhaw, lumapit seven sa akin at uminom. Oo, uh, uh, doon ang tinutukoy doon ay ang banal na spirito na hindi yes. pa ibinibigay o pinagkakalup, sapagat hindi pa siya namamatay at muling nabuhay. God. So kahit na yung mga alaga during this time, hindi pa rin eh. Kasi alam natin although na hiningahan sila, mm. di ba uh -huh. nung nagpakita na hiningahan uh -huh. sila at sabi receive the Holy Spirit, pero yung dispensation, yung sinabi sa Acts 1.8 eh, yung sinabi ng Panginoon, do not leave Jerusalem until you are clothed with the power from on high. Yan. So yun na yung talagang time naman na Dama. time na ng ng Holy Spirit, yung yung ministry ng Holy Spirit na yung presensya ng Diyos ay ipinagkaloob sa mga taong may pananampalatay sa kanya. Kaya sabi niya, ako'y aakit ng langit. Mm -hmm. Lulukot ako sa kanan ng Ama, ngunit no. hindi ko ay iiwan mag-isa. Ayun no. I, i ibibigay ko sa inyo ang aking espiritu. Yeah. <laughs> Kaya yun, yung persistence ng Diyos. No, tayo, Brother Ed, kahit ako, aminado ako, ang dami ko rin mga imperfection. So, yes. sabihin, marami tayong pagkukulang dahil kahit, nga kahit sa isip, sa salita at sa kasagawa, eh, madalas, no, eh, hindi tayo nagiging ano eh. Although, alam natin naman kasi na ang, ang perfection naman natin o yung righteousness natin ay nasa Panginoon talaga. Kaya nga sa ating paniniwala bilang mga Katoliko may mga sakramento na nagiging daan sa grasya ng Diyos para tanggapin natin no. Katulad nga yung kumpisal, yung komunyon di ba? ito'y bahagi yeah, ng pitong, ng grasya. Okay, oh, yung seven sacrament, sacraments, seven, seven ano? ito'y sacrament. ito daan upang tayo ay makapamuhay sa grasya ng Diyos dahil sa mm. sa 1 John chapter 1, eh, sinasabi din ang, ang sino man nagsasabing hindi siya nagkakasala ay eh, sinungaling. So, ano at uh, wala ginagawa niya yung sinungaling ng Diyos. So, pero kung tayo ay hihingi ng tawad, aamin tayo, eh patatawarin tayo yes, ng Diyos at lilinisin tayo sa lahat ng ating karumihan. Kaya nga dito nakita natin kung kung ang Panginoon sa kanyang katauhan, o even in his glorified form, no? Unknowingly or unrecognizably, itong dalawang ito sinamahan ng Panginoon dahil alam niyang no. kailangan nila ng kaliwanagan, no? They they need Uh, to understand ano ba yung nangyari. At talaga naman hindi sila iniwan eh. Hindi ba? Sinamahan sila hanggang sa makarating sila dun sa sa lugar na sabi do'y waring magpapatuloy pa siya. Pero sabi nila, magdidilim na. Magka ano, sumama ka na. At pagkatapos, it, ito yung ano eh. May mga pagkakataon kasi, Brother Ed, mga kapatid, na may mga nangyayari sa ating buhay na ibinabalik tayo ng Panginoon. Para maalala natin yes. yung Kanyang pagsama sa atin. Alam mo, ang samin ng dalawa, kaya pala nag-aalab. <laughs> eh. Nag-aalab ang aking pakikinig. Sa puso niya sa uh -oh. nag-aalab. Uh -oh. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nakakarinig ka ng salita ng Diyos, uh -oh. uh, ibig sabihin, mag-aalab sa iyo uh -oh. ang salita ng Diyos. Kung, uh -oh. kung na iintindihan mo ang sinasabi ng Oo. tagapagsalita. At saka hindi nga lang nag-alab eh. Oo. Kasi nung nagpira piraso na ng tinapay, eh, nabuksa. nabuksan. na, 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 na nabuksan. Na, ng kalang paningin. Mga mata. mata. <laughs> <laughs> sa ibig sabihin pala, minsan nakakakita tayo pero bulag tayo Oo. no? sa katotohanan. Kahit pala nag-aalab ka, kinakailangan may makita ka pa. Oo, kaya ito nga yung hinihingi natin sa Panginoon na buksan din yung ating mga mata para makilala natin siya. Kasi yung siya nga nitong Ebanghelyo is to to find Jesus, masumpungan mo siya. Yes. At ginamit yung pagpira-piraso ng tinapay, no? which is yung atin din sinelebrate nitong Easter Vigil, diba? patay yung ilaw pagdating ng papuri biglang bukas yung ilaw di ba at eh, doon na naranasan natin yung yung presensya ng Panginoon at isa pa brother Ed ano dito sa mga sabi na natin mga pagpapakita ng Panginoon sa kanya mga alagad doon sa ilang mga salin din katulad nung mm -hmm. eto ito sa sa octave kasi ano nga to eh, yung linggo ng ng octave eh, yung, yung first week di ba papunta doon sa second week kasi si si Thomas nga absent eh. Uh -huh. Di ba? yung pala yung ano yung <laughs> absent dun sa gawain. So ang nangyari <laughs> absent sa gawain. <laughs> <laughs> ang nangyari nung umattend siya after nung sumunod na linggo, nandoon ulit si Jesus. So talagang yung pagpapakita din ng Panginoon, may may panahon din eh. Uh, nung time na nagagather sila. So yung una yung yung first na Sunday and then yung sumunod na ano nandoon na, na naman ang Panginoon. At ang ang pagkakapareho doon, yung sinabi na nakasarado yung mga pinto. Pero hindi naging hadlang yung pintong sarado pumasok para ang Panginoon ay pumasok para magpakita sa kanila. So yung sinasabi mo nga kanina na itong form o yung glorified form ng Panginoon ay eh talagang ano hindi mahahad lang. Diba? Dadating at dadating siya sa panahon na kailangan natin siya at bagamat, ano, nasabihin na natin na hindi siya nakilala dahil sa kanyang anyo, marahil nga na, eh, nasa anyo siya talaga na, ano, batang-bata, ano? no. Pero yung mga latay, Brother Ed, eh, nandun, nandun pa, rin. pa rin. Yung kanyang pako, hmm. yung sugat sa tagiliran, eh, very evident pa rin. Para itong mga ito, na ako ito. At sabi niya, hipuin mo, may laman, may dugo, di ba? Sabi ang, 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 ano, eh, walang laman at dugo, ako meron, di ba? Tapos kumain pa. So talagang doon nagpapakita talaga na ang Panginoon ay muling nabuhay. Hallelujah. Mm. Kaya ito pala ngayong ngayong panahon ngayon, mm. kinakalahan maranasan mo ang Panginoon mm. sa banal na Santa Misa. Oo, oo. Kinakalaan pala mm. bago ka mag-request ng anumang bagay ay kailangan ma-ramdaman mo ang presensya ng Diyos sa iyo. Mm at eh, ito lagi natin din pinagdiriwang, 'di ba? Mm. Ay naalala ko ngayon sabi sa atin ni ano ni Father Pipo eh during yung yeah. time ng ano natin na kung bakit nga ito tinatawag ng pinakamayaman, at pinakamataas, yeah. no? Na uri, but, but, Oo, man. yung sinasabi niya, the believers in the Eucharist, <laughs> although na namatay na sila, they they joined us in the celebration. Yung mga namatay na may pananampalataya sa sa misa plus sabi niya yung mga saints, yung mga banal, yung mga angels, at ang mga believers, eh nandoon silang lahat na sama-samang itinatampok ang ang Panginoon sa uh, panahon ng Banal na Misa. Kasi ang sineselebrate talaga natin doon, yung ginawa ni Jesus eh. Nung yes. inialay niya yung kanyang katawan, at saka yung dugo, para tanggapin natin. Para tanggapin natin. ano? Kaya talagang uh, maituturing natin talagang ito, eh pinakatampok sa lahat kasi ang ang sabi din ng Panginoon gawin niyo ito eh bilang pag-alaala pag sa akin eh so is, saka yung dugo mm -hmm. ito ang ating covenant sa Panginoon oh oh yung the, the blood of the, the blood. new and the everlasting new. covenant ito ay pagkikipagtipan pagkakasundo. in perfect we may be no brother ed brothers and sisters in Christ but by the mercy and the grace of God no he allowed us, no? pinahintulutan tayo na tanggapin natin ang kanyang kabanalan. Kaya nga, sa banal na pakikinabang mga kapatid ko sa Panginoon, ito sinasabi naman natin ilan sa mga pag-usal ng panalangin no, ng ating pong mga butihing paro. Yung una yung sinasabing, uh, look not on our sins but on the faith yes. of your church. Kasi ang, ang, ang sinasabi natin, hindi naman ito tungkol sa atin. Eh. Tungkol ito sa Kanya. Itong gawain ito, gawain niya ito. Sa Kanya tayo nakatuon. At yung pangalawa dun sa pagtanggap ng pakinabang, sinasabi natin, Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit, Ngunit sabihin mo lamang, sabi dun, at ako'y gagaling na, and my soul shall be healed. So dyan natin nakikita ang ang, ang grabing kabutihan uh, ng Diyos yun. sa atin. Di ba? Kung maiintindihan lang ng mga tao, kasama ako. Mm, kasama na, rin ako. Kasama. Ako. <laughs> Kinakala maintindihan natin ang banal Santa Misa. Oo. Doon lahat Mmm. -mm. Sinasabi ng Panginoon Jesus. Oo. Kasi nga ang ang ano natin ko minsan Ito rin na-discover ko rin to sa aking sarili no. Ah, uh, yung pagsasara ng isip. Yeah. Minsan pag nakapakinig tayo, ako nga nung nagkaroon ako din ng ng tema tungkol sa sa truth. Sabi ko, a truth it remains truth unless it is proven likewise. Kasi kako katulad nga nung sinabi ang mundo daw ay flat. Pero may nagpatunay na ang mundo ay bilog. So bibitawan mo na yung paniniwala mo na totoo dati kasi ito na yung totoo ngayon eh no although sabi nga natin kung meron mang nananatiling totoo noon ngayon at magpakailan man yan ay ang salita ng Diyos at ini reveal sa atin yung lahat katulad natin ngayon nag-aaral tayo tas habang nag-aaral tayo ang dami natin na-discover eh. napakayaman pala nitong history no itong uh, sacramentals itong mga kasaysayan lahat ng ito, tradisyon and so on and so forth, na hindi mo po pwedeng ibaliwalain. Diba? Kaya kapag isinara mo na yung isip mo, mananatili ka lang sa isang pananampalataya na sarado. Eh. Pero pag binuksan mo yung sarili mo para sa mga biyaya <clears throat> ng Diyos, makikita mo na ang dami pala talaga ng, ng biyaya ng Diyos yes. na ibinigay sa atin. Kinakailangan pala mag-aaral pa tayo oh, alalahanin natin. Basta ang obispo, oh. di ba ang obispo, nag-aaral pa sila sa Roma. <laughs> hindi, kasi minsan katulad natin, matanda na tayo, mag-aaral pa tayo. Pero, pero ako, eh, sa totoo lang, Brother Ed, talagang itong mga panahon na nag ano tayo, hindi tayo. naman tayo, nasa second term pa lang tayo. Pero talagang is it, it is such a blessing for us yes. ano, to to learn things, especially sa mga naging mga santo, sa, sa banal uh -huh. na misa, sa ating mahal na ina, sa mga yung yung mga history nga sinasabi na eh, hindi lang ito ano yung sa salita lang kasi s'yempre yung mga tradisyon yung kultura kapag ininterpret mo yung Biblia, hindi mo naman pwedeng basta interpret lang yan kung hindi mo isasama yung bakit sinabi, kanino sinabi, anong pangyayari. Ah, uh, natatanan ko ang sabi ng pari sa akin. Sabi ko, mm. bakit maganda ang iyong mga gawa? Mm. Ito ang sinabi ko sa kanya bago ako gumawa nagpe pare ako. Oo. Hinihingi ko sa Holy Spirit na ang aking gawa ay matulad sa mukha ni David. Oo. oo. Uh, kaya, An kaya, tawag dyan, uh, ang tawag diyan, ang tawag diyan inspiration eh. Kaya nga, kaya nga na-inspire ako sa ano pag pagbago ako mag-ukit ng mag-ukit o nagpepe muna. Ako. Iba talaga din yung iyong kamay pinagpala. Ayun, kaya nga ang Panginoon sa kaniyang paglika mm. sabi doon ng 2 Timothy chapter 3 verse 16 every word in the scriptures yeah. is inspired by the holy spirit so sabi doon ay kinasihan yeah. so kinasihan so yung naranasan nitong dalawa sa kabila ng kanilang kawalan ng pag-asa eh bigla silang tumayo yeah. at bumalik, bumalik sa Jerusalem yeah. at doon ay kanila ding isanalaysay. na yeah. yung kanilang naranasan tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoon ang tawa tayo din, you know, itong ating mga karanasan, katulad ng ginagawa ng ating punong lingkod ngayon sa pamamagitan ng mga healing passwords at ng mga buhay na patutuo. Eh, dumating sa atin ang mga karanasan na ito at mabuksan din yung ating mga mata na merong Jesus na tumulong sa atin sa panahon ng ating kawalan ng pag-asa, sinabayan niya tayo sa lakad ng ating mga buhay at binigyan niya tayo at muling binuksan ng ating mga mata sa pag-asang ating hinahanap sa buhay. Amen. Amen. yan great awakening gising-gising <laughs> na gising ba yan? gising na no ay yung mga natutulog gising na okay ah uh, may mga ilang announcement po dito radio announcement at uh, ito ay ngayong araw nito Wednesday no may anniversary sa Balintawak Quezon City St. Joseph Parish Church uh -huh. 6 to 8 p.m. Sa araw naman ng bukas, April 4, St. Peter uh, Fisherman Parish na Pindan, Taguig City, 14th anniversary, 2 to 7 p.m. At sa aming area naman, dyan sa San Andres Prayer Group, Balubad Chapel, Balubad silang kabite 15th anniversary po nila, 1 p.m. to 6 p.m. Ganon din sa lugar naman ng Makati, dyan sa Our Lady of Lourdes, Ayan, cell group, 13th anniversary, from 4 p.m. to 8 p.m. At sa darating na biyernes, April 5, ay ang General Assembly naman ng PFCC Pampanga gaganapin sa St. Peter Parish Church Apalit, Pampanga. Time is from 12pm to 6pm. So yan po yung mga announcement para po sa linggong ito. ayan. Okay, at Dr. Uh, Ed, may mga sasama okay. ka pa sa panalangin? So, manalit si Dr. David at, mm -hmm. at si Brother Chris, isa si Anna family, Brother Edith Both, uh, sister Edith Lee But mm -hmm. Sister family Brother Chris And Sister Cora With them in the family Barabaliza mm -hmm. Bar And Jenna Jenna Ro Sister Jen Roman Gen Jenny Badong And Brother Zulito Because in the family Barna Roan Pagalaman Sister Nida Pastor and fa In family And Sister Mila The men in family Sister Gam Was Saint Jacob Siman family Sister Mela is the Sister Dios Atira April Gingoy mm -hmm. And April Okay. Ayun, ayun. Okay, sama ko din sina ano, si Brother Rudy, nag birthday yata Oh, Rudy no? si, sa Oh, okay. uh, Sister Olive. At sama ko rin sa panalangin yung ano, yung restoration ng health minister Margot Basig, ano. Oo. At uh, syempre si Brother Noy. At yung mga manggagawa ng Cavite kanina, nagganoon na din kami, Nagkaroon kami ng post planning para sa susunod na general assembly namin. At sa darating ding Mayo na magdiriwang kami ng uh, aming anibersaryo ng buong Cavite. So, naghahanda-handa na din. So maraming salamat po sa inyo. Sama ko rin sa panalangin si Sister Naida Pastor and Family, uh -huh. Sister Beda Tanchu, si Nati Rona, sila Lakuy Eli. At kaila, ano ang uh, De Vera Family, ano po, uh, uh -huh. kasama po si Tatay Herunjo at si Nanay Milagros. Dalangin natin ang kagalingan din ni Tatay Herunjo. Ano po? At siyempre sa kanilang mga anak, kaila Mina, kaila Melda, kaila Mary Grace, kaila Kuya Tons, kaila Kuya F, at uh, sa kanilang buong family. Si Kuya Butch din, Gatdula, sama ko sa panalangin. Sila Sister Nieves Villares at sila Sister Angela de la Cruz. At uh, yan, sila Nanay Chayong, sila Nanay Cora, And, um, ano, sila Doña Emma. Um, uh, -huh. Matareno. Oo. Oh, oh. nako eh ayan yung lahat po na at si ano po lang sister Beth Larona din no oh, oh, na nagano sa atin sister Betlarona, Yoli sister Cordoba oh, sila <laughs> si Yoli Pangan sila Sonia Bunyi Yeah, Sonia Bunying, kasama sa Laguna. Yeah, kailan, ano din, Mirna Damian, Bada Nestor Damian. Ano? Ang family din pala ni Sister Malu at Joey Jimenez at ang Nunez family. Sama natin sa panalangin. Yeah, uh, at, ayan, uh, Sister Pemia Pino. Cruz at ganun din, Sister Beth Larona. Ayan, kailan, Nanay Linda Chang din. Sama natin sa panalangin. Brother June and Sister Mel oh, mo, mm ay -hmm. nag-aati dyan. Brother Melvin Sister Nick Lutok Brother Al and Sister Emma ay, eh, nag-birthday din pala sister Lolit, no? Asawa ni brother Diso. Arman Dizon. So, happy birthday. At syempre, sila Kuya Loret, ha? Sila at Susan, kailanan ay ano? kay Tatay Rene at kay Nanay Berinya. Ayan, yeah. kila Ate Beth dyan. So, sa inyo pong lahat. Si Nanay Nora din, nag-birthday, oh. no? O, kaya lang, di nag-imbita. Ayan. <laughs> Ayan, happy birthday po at kasama kayo sa aming panalangin. At syempre, sa ating pinakamamahal na punong lingkod, Brother Mike, si Vilarde, Sister Belen, Uh, aki kong Michael Bilarde ang ating yes. assistant servant leader Kila Dr. Franklin at Elisa Kila Kuya Rene atila, uh, at at Ma'am Sherry, no oh. ayan at, at sa buong family po ng ng Bilarde no ay atin pong isinasama sa panalangin ang ating kapatid si Brother Ed no yes. at siyempre kasama mm -hmm. din yung mga kapatiran natin na sila sila Brother Raffy De Los Reyes mm -hmm. sina Tatay Art nakita natin nung nakaraan no sa assembly ng kooperatiba oh. At uh, yung iba pa namin mga kasama Si sina? Bardic Levier, Albert Celeste Ayun, oo Ray Baliba, Dixer, Pagandiban mm. Toto, Delgado Oo, si Romy yeah. uh, Si Romy Romy, ano to, yung ating isang si kasama Marta. din Hindi, yung, yung isa pa uh, Yung ating na ano din, na medyo may oh. Oo <laughs> Ayan, nakalimutan ko talaga At ang family din pala ni Sister Nery Kanya okay. rita, ang family ko din, ano you know? Uh, yung kasakasama ni Ana din eh. Ah, ko yung pangalan. Sige po. At siyempre yung mga hindi natin kasama. Oh, so, yung mga hindi po namin nabanggit, eh kasama, oh, kasama po naman kayo sa panalangin. Yun. Ano po? At uh, dulog natin sa Panginoon na bigyan din tayo ng pag-asa at buksan ang mm -hmm. ating mga mata sa panahon ng tayo po'y pinangihinaan at namawala ng pag-asa. Ama naming Diyos, nagpapasalamat po kami sapagkat alam namin na hindi ka titigil. Nadalihin kami sa paniniwala, Panginoon, lalong git sa mga mana ng palataya, kung paanong sa takot ng iyong mga alagad ay kinatagpo mo sila. Sa panghihin at kawalan ng pag-asa, sinabayan mo sila sa paglakad. Panginoon, dalangin po namin na ipaunawa din sa amin ang mensahe ng iyong mabuting balita at sa pamagitan o Diyos ng pagpira-piraso ng tinapay, yes. mabuksan din ang aming mga mata at dalhin yes. kami sa paniniwala patungkol sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat po at inangkin po namin ng tugon sa mga panalangin din na aming mga kapatid na sumasabay sa mga sandaling ito at umaas at nananangan, Panginoon, na hindi kami mabibigo sapagkat sa iyo kami nagtitiwala. Amen. Sa ngalan po ng Panginoong Hesus, sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen, amen and amen. <clears throat> sa pamamagitan po ng tugtuging inyo pong napapakinggan, ang inyo pong mga kapatid ay pansamantalang nagpapaalam. Ito ang inyo kapatid, kapro, brother, brother, and po. Ayan, sa technical side, Sister Neri Canyalita, maraming maraming salamat. At ito naman po ang inyong kapatid, brother Dennis Frias, na lagi nagsasabing, lagi po tayong mabuhay sa biyay ni Yahweh El Shaddai. Susunod po ang ating sama-sama panalangin at ang live prayer meeting on air dito po sa ating punong tanggapan. God bless! With the world.